Katuwang ang kagawaran ng agrikultura, formal nang nilagdaan ng Charoen Pokphand Foods Philippines Corporation o CPF at Development Bank of the Philippines o DBP ang Memorandum of Agreement sa Swine Anti-Credit Program na naglalayong matiyak ang supply at mapanatili sa mababang presyo ang baboy habang may banta ng African Swine Fever o ASF sa bansa. Sinimulan ang Swine RT Program soft launch ng mensahe mula kay CPF Executive President Ginoong Sapulchua Coset at ibang executives ng nasabing korporasyon, katuwang ang DBP sa pamumuno ng Pangulo at CEO na si Ginoong Emmanuel Herbosa, na kung saan ang partnership ay magbibigay daan upang mapaigting ang produksyon ng baboy habang patuloy ang paglaban kontra ASF. Sa naganap na soft launch, binigyan diin ni kalihim ng Agrikultura William Dar ang magaling at masistemang pamamahala ng CPF kontra ASF. Nikayat din ng kalihim na palawigin ang sakop ng korporasyon upang mapanatili ang supply sa ibang lalawigan at sa Metro Manila na pangunahing kumukonsumo ng karne ng baboy. There's expansion. You need to accelerate your expansion projects in the light of this ASF now. And because of your highest level of biosecurity, then there's no problem expanding around Metro Manila. That's where I would like you to consider. Sa kabila ng banta ng ASF sa seguridad sa pagkain, patuloy ang pagtitiyak ng kagawaran ng agrikultura na masusuplayan ang bansa ng ligtas at mababang presyo ng baboy sa merkado. Enoch Fetchalin, Agri-Balita, Central Luzon.